Caesar salad with shrimp. Gutom ako. Grabe. Kain. Inon ko na yun. Mamaya-maya pa. Mamamaya pa lang ka. Si Judge. Alat na si Judge. May gamit ko na pala sa bata. Sorry. Oo, karating ko lang. Ito lang tayo. Kain mo na. Thumbs up or bell. Shall we? Kain mo na ako dyan. Post mo ka dyan. Gutom ako. Mga 38 kami. Grabe. Grabe yung tamang ng pansin ng kanina. Walang kain talaga. Thank you. Next version ng baka. Tara, kain tayo, kain. Gutom ako. Loading. Ang pagkain kanina, ngayon ako nakain. Hindi talaga ako. Talaga ako nakahawak ng talbog kanina. James, thank you so much. Thumbs up. Daming harang. Kaya nga, isa lang viewer. May makinig
Pagod, pagod. Pagod maglipad. Dahon. Ay, Chen. Mwah. Lima kayo dyan. Nagre-repeat ako. Okay lang ako sa first. Nakita ko si... Yan si ano. May future. Nambot ng tinapay. Basta ako gutom. Ay, ikaw? Meron pa? Saglit lang ako kakain ko. Ganyan. Ay, ito? Thank you. Mwah. Oh my God. Mwah. Ay, Che, may ganun siya. Uy, kain mo na kayo breakfast. Ano yan? Thank God. Huwag na ako. May pasta pa. Thank you, Lord. Welcome. Balloon. Disconnect. Double. This one. Reconnect. Yan. Morning sa lahat. Lord, welcome. Hindi kami alam sa lahat. Hindi na lang.
Seryoso ba? Kain kayo, kain kayo. Onggoy, kain ka na. Kain muna kayo dyan. Good morning sa lahat ng ayan. Merry Cañete. Sana all seryoso kumahain. Ayan, mga kain-kain. Walang tayo. Kami kaya ng kami. Oo, kasi mami ka na. Wondering Bicolana, meron ka ba? Baka na bahay mo na Bicolana. Bicolana ka. Ask namin kayo. Masama ka na.
Parang Want to thank you. Mwah. thank you, Sahara, Nervia, and Mercy Lambaka. Sakto lang. Yes, Mercy dati. Thank you, thank you. No. Pasta ngayon, pasta. Pasta lang. Pasta lang ako. Mushroom, chicken, bread. Tamad ako luto. Marin Bartolome, may ganito plata. Tusok, anay. Thank you, Sikoy. Mwah. Ang Pasay City. Thank you, Mwah. Sikoy. Malin Bartolome, ang host nito. Alta. O, di ba? Thank you. Ang pasta. Bis nakapunta si Puro Alfredo sauce, creamy milk Alfredo. Tapos vegetables, mushroom, carrot, tomato, green pepper, red pepper, uh, green beans, chopped onion, red onion, chicken grilled with garlic toast bread. Lagi na ako pas naman. Microwave. Anong ayoko na.
Trabaho lang ako. Sabi ko, engineering na na ako. I'm sure. Guys, ayun eh. Haram. Thank you so much for Haram.
Jeep Vlogs, bigyan magandang shoutout. Sorry na busy ako. Ayan, may jacket ka na. Wish you Ate Lalabs University. Tusok Puray, thank you, Puray. Ayan, meron na. Meron access first. Thank you so much sa first lang ba. Okay na, okay na. Isa lang. Nakapasok na Buray. Ayan, sure ball, dikit, padikit, pabakkas. Ayan, Jeep Vlog. Lalamig ako. Dating thumbs-up, naka-PN, Abigail, Santiago. Ayan na si first na ano natin. Gig Vlog. Dan Tusok, Gig Vlog. Good morning, Abigail. Salamat, Lalabs first. Diyan ako. Okay na. Thank you so much. Megan, magandang shoutout sa lahat. Maria Crush Isabella.
Salamat kami ka love dag dan thumbs up kan dati dikit. Kasi pagluluto na Mega mahirap yan. Pagkahanap, na muna kayo. Busy lang ako tapusin ko para matulog.
love. Thank you so much. Sheila Lorita. Agoy, hugas plato tapos kain. O, sige na. Baga pa kami bukas na. See you guys. Kasi ko na Sheila Olarita na ako. Tapos after that, Sheila Glycerin, Clear Low. Still, yan. Bye for now. Thank you guys. Maaga daw kami bukas. So 4 p.m., 9 p.m. Baba na. Sige na, matutulog na ako. Thank you so much. Bye for now.